So ayun, yun ang update dito sa Masamre. Tignan nyo kung gaano kaganda yung beach nila. Let's go! I told you long ago on the road, I got what they waiting for. From nothing, dog, get your soul, just tell them ain't lay low. Good morning mga buddy. What's up? So ayun, yung diskarte natin, tamang record lang ulit. So nabiyahe tayo ng ewan ko kung Masamre or sa Agno tayo. So tara, samahan nyo ako mga paps. Time check, mag-alas 6 na ng umaga. So ang usapan namin ni Ma'am C, aalis kami mga alas 3. Yung kaso nag-alarm nga kami. Ang problema, tinulog ulit namin. So, napunta sa alas 5. So ngayon, andito na kami ngayon sa sa papuntang Labrador. Papuntang bayan ng Labrador. Medyo late na tayo. Pero sana makarating tayo ng safe doon sa pupuntahan natin. Mga paps, nandito na si Ma'am Shi. Nilalagay niya na yung kakainin natin sa daan. Kala ko kanina nakalimutan niya yung tripod namin. Buti na lang nadala niya. Mag-long sleeve ka na? Ha? So ayun, nandito na tayo sa bayan ng Sual. Mabili na rin ng nakakain. Diretso na tayo ng natinga ganyan, magbag. Yun mga buddy, paakyat na tayo. Yeah, ayun na, ahon. Daming bagong ginagawa dito. So, nandito na tayo sa paahon ng bayan ng Sual para makapunta sa Masamre. Meron isang daan doon sa kabila. Hindi masyadong matarik, pero mas ginusto ko dito kasi mas maganda yung view. Maganda rin doon, ang kaso maraming dumadaan na bata. So, dito na lang na tayo. So kanina mga paps, mga buddy, naggas tayo kanina, 54 yung gas doon sa 1 litro doon sa may Sintrum Binmalay, doon sa may Kibaol, barangay ng Kibaol. So yung kung magkano yung 1 litro na gasolina nila. Kasi dito, merong isang gasolinahan na bago ka pumasok, may makikita kang isang gasolinahan. Karga ka muna para safe ka. Kasi dun sa pupuntahan natin, walang gasolinahan. Siguro meron tayong makikita litro-litro na lang. Pero nung last na nagpunta ako dun, halos wala akong makitang yung per litro na gasolina. So dito, tignan natin kung magkano yung price ng gasolina dito sa papuntang Napocor. Pero ang alam ko, gasolinahan din yung yung ginagawa nila doon na nakatutok doon sa Iskinita papasok doon sa Masamre. Ginagawa na rin ng gasolinahan doon para safe yung mga riders na katulad natin na
pumasok doon kasi halos wala talagang gasolinahan doon. Vulcanizing, halos wala rin akong nakita nung nakaraan. So kailangan may dala kayong repair kit ng iyong mga motor. So mas maganda kung mag-tubeless kayo para hindi masyadong delikado. Kasi pag interior, alam ko medyo alanganin tayo noon kasi maraming lubak na daan doon sa pupuntahan natin. So ayun, magpa-tubeless na lang kayo sa lahat ng nagpaplano na pumunta doon sa Masamri. Magpa-tubeless kayo kasi para masigurado. Kasi pag interior, alam niyo na, 'di ba? Pag malubak yung daan, madalas naiipit yung interior natin. So ito yung Petron na ayun, 61 49 62. Yan sa Petron. Yun mga buddy, malapit na tayo dun sa may gasolinahan na tinutukoy ko. Ito yun, ito na nga yung gasolinahan na tinutukoy ko mga buddy. Ayan o, yan, Power Fuel. At dito naman yung papasok ng Masamri mga paps na body. Ito yun. Yun, so kailangan magpa-register bago makapasok dito sa sa Masamri. So malapit na tayo mga paps. Dito yung checkpoint nila. Ayan. So bawal ang bata. At ang pwede lang yung mga So registered muna si Ma'am Shi. So ayun, what's up mga buddy? Andito na tayo sa bayan ng Sual. Andito na tayo sa pinagmamalaking ng dagat, dito sa beach ng Masamri. So sa nakikita nyo, andun yung mga resort nila. Doon wala masyadong turista ngayon, kaya tahimik yung dagat. At sa nakikita nyo, magandang hangin, mapayapa. Tignan nyo naman, masyadong hangin ngayon, magandang hangin ngayon dito. So sa mga gustong pumunta ng Masamri, yun nga, kanina galing kami sa dun sa daan, may checkpoint sa may kanto. So kailangan nyo lang magpa-registered. Isulat nyo lang yung pangalan nyo dun, address, para makapasok kayo dito. So ang pinagbabawal lang na sumama dito, na pumunta dito, wag na kayong magdadala ng mga bata. Sa mga may edad lang po, mga katulad nating may edad ang pwedeng makapasok dito. So sa mga nagbabalak na dalhin yung mga anak nila, pagpaliban nyo muna kasi yun nga, bawal daw dito. So ayun, yun ang update dito sa Masamri. Tignan nyo kung gaano kaganda yung beach nila. Let's go!
buddy, tignan nyo. Maganda yung buwangin nila. No? Yeah, sarap maligo dito. Ang kaso, wala tayong damit. Kaya, next time na lang. Pauwi na tayo mga buddy. Kailangan natin mag-air up. Kailangan na natin kasi medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin. Babalik tayo para makaligo. So mag-ingat lang kayo sa maligo. Tingnan niyo yung pagliliguan niyo kasi meron yung mga dito, yung mga nakakatusok na part na yung banda. Sa mga banda rito, okay naman, pwede maligo. Huwag lang masyadong lumayo kasi may mga nakakatusok doon na part. So tara, let's go. So yun mga buddy, pauwi na tayo. Mainit na, so kailangan nating magsuot ng long sleeve natin. Tayo mga buddy. Bali yung entrance ko pala dito 20 pesos. Hindi wala ko. May mga huli. So hindi na tayo. Gutom na ako. Maraming salamat sa Bayan ng Sol at nasunod na naman ang ating isang araw.